Hey guys, dito kami ngayon sa Bukid ni Kuya. Preskong presko dito, nature na nature. Kita nyo. Kung gusto nyo mag-relax, dalhin nyo yung family nyo away from the city. So dito pwedeng mamingwit. May mga tilapia ata dito. Yung pwedeng gamitin yung kanilang yung pangawil nila na gawa sa bamboo, nylon at saka yung pamingwit. Fishing rod! Buhay naman ang 572. Ano ka? Flat 5? Langoy ka. Gaano katagal usually pag namimingwit? Alam ko na, Dad! Iganon mo, Kuya! Iba-iba rin. Nung nakaraan, busog kasi sila. Kaya hindi sila nakahuli agad. Hindi ganun. baka nananghalian sila. Nagmerienda. Ayusin nyo wala tayong makakain. Kausapin mo yung fish. Hello, I gonna feed you. I like you. I like fish. I will feed them. I like them in the pag nasa aquarium sila, ayoko sila kainin kasi pet ko sila. May pag dyan. Nakainin. May pag ka dyan. Pero same lang naman. Tara. Latte. Yak! Hindi ako, ayoko kainin. Tara.
Ano, may huli na? Ang hihina nyo namang mga nilalang. Sorry, yung nanay mo wala pang huli. Ano dapat sa akin? Ito yung 90. Kuya, say kayo mga isda. Bigyan natin ng ano. Krrrr! Ay, manok pala yun. Nakuha na. Official. Yun eh. Paano? Ang cute din ah. Mamaya malaki na yan. Hindi ah. Nakuha. Huwag kayo magtapon banda sa may lupit na yun ha. Sabit ng kawel. I-atras natin parang Nilambat mo dyan. Patingin yung nahuli ni Adi. Kasi maliit siya, kaya maliit din. Mukhang nabubuhay kasi yung pagpapal na tubig. Alas pa be. Huwag natin yung huli mo. Bitawan. Bitawan mo, be. Pusta mo yun. Ayun. Yun yung uod, no? Uod sa ilalim ng lupa. Bitaw be, bitaw. Bitaw mo, Bing. Bitaw. Nakuha na ako, isa din. Yan na nakuha ni Adi. Hawakan mo. Picture na, picture, be. Dali. Galing. Yay. Ah, baka Tabi makabi. mo yung ano mo. Magpupulot po. Oo. Pupulot na. Tingnan na to. Tatli. Atras kapag nagatas. Ah, atras daw, atras. Malaki na mamaya eh. Silain ka naman. Tingin, Dad. Dalawa na yung nakuha namin. Eh, picture kay Adi, picture. Dad, huli mo. Pero yun sa anak ko, yung kapamuskan yung kawit. Kaya ko na lang. Really? Nakahuli ako! Wow, laki talaga ito. Laki nakuha ko! Balik ke jangkawel. Paano yung bird? Cute na bird. Yung sound ng dog ay... At saka yung sound ng cat. Hi guys, uwi na kami ni Dad. Tapos
Wala si daddy nakuha na isda. At saka si Wala akong mommy. nahuli. So, babalik kami dito. Ganda rito, guys. So, sa Sa lahat ng may bukid family, Sa bukid ni punta na rin kayo Kuya. dito. Sa Bye. Bukid ni Kuya. Bye. Bye-bye! See ya!